1, 2, 3. Ano man kuko mga bakal na ya, daman ti problema man. Kumarot na. Syakla ka no ti vlogger nga kwan. Nga karag-karag ti motor na, uyawanda. Nga nagidi kakadwa ka vlogger ke big bike ti motor dan. Ano nga rin tiyarang medyo tatatan kwa may katdayay panuuyaw dahil ka na vlogger nga nakakapsot ti motor na kung nala. Gimatang na ti motor ko na 1000cc. Dahil itisting tayo man din di 200cc nga motor yaw. Kaya, karera tayo. Kaya na, talagang karira. Oh, bakit ka tayo kayo malag motor yake? Senior kayo? Ay, anak, sa ti kwa, ti determinasyon ko ti pinagmumotor. Kitain tayo man Karera. no. Kitain tayo man no. Kaya nga bakit ti baak? O sige, enta. Ang helmet. O, lagi may sa ti helmet. At ganyak, napimbitas. Nagagawa pa ito para kanyan eh. Pang baak lang ito eh. Guwanti siya o. Ay, kung natin no, kampante ti kwa, panagmotor. Muna pa nakapigpig sa yung motor ko. Laos ngayon ti panahon yung da kanya ko. So ako, karikarigatak tinangalat yung 1000cc na. Iyon sa mo, basta iusok yung data, buntis. Ulit sapay mo dati, guwantis mo dati, ginagatang mo natin nga inang umalat. Sapay na kami meti. Ay, matin sama makalubak. Patay? O, Sino ka tero? da ito yung guwantis. Lalahin mo tata. Bakit ka na? Maring makaabot tayo 200cc nga motor yun ah. Gasin mo tawang sana eh. Kaya na ajay, kinukadaanan na ajay. Matid sa pangitain na dyan, natin nagjigwatis ko ah. Awanin, badi pagsapatos yung dalawa. Kampantiyak no kami. Testing lang mo eh. Ay, dapat nalipatan tayo. Niya. Itulpak ko nga eh. Ayun. Ang marin na yan eh. Yun. Apay pa na niya. Karera kami kinama. Itisting man, yung 1000cc nga motor ko. Hindi ko 200cc nga motor na. Ay, kaya alwada niyo oras akin eh. Lipas na bagyo ko nagalis. Uy, Galis sige kami na. bahala. Bahala kami. Si kayo manggamti ko, agbilang iti adi ko ah. Ay, pag... Adi flag, 1, 2, 3, kung nakayo lang no ka. Sige. 1, 2, 3.